Nakakabad. Kumusta mga tol? At yun, sa mga bagong nakikitambay dito sa channel ko, ay welcome po sa inyo. Ako po si John Jacob. At sa mga luma naman na nakikitambay, ay welcome back sa inyo mga tol. At ngayon nga pala, ang gagawin ko na video ay about sa reverse tie-dye. Gagamitin natin na base shirt ay kulay black at i-bleach natin siya. Then pag nag-fade na yung part na yon, kukulayan natin naman siya using Dharma dyes. Yun yung ginagamit po natin. Then, yun, kung bago lang kayo dito sa channel ko, ay huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe. At kung makakatulong sa inyo yung video na to, ay mag-iwan kayo ng like. Pwede rin, i-share nyo na rin to sa iba. Ang kakailanganin lang natin na materials ay black shirt. Then, ang gagamitin ko na bleach ay Zone Rocks. Then, Zone Rocks, baka naman po ulit. Then, ang gagamitin natin na dyes ay Dharma dyes from Shopee. Then, meron din sila sa Facebook. I-message nyo lang to na si Hyperspace Arts and Crafts. Then, meron din kay 3P Dyes sa Facebook. Yun. Yun na, tandaan nyo Tandaan nyo Ang dami kasi nagtatanong kung anong ginagamit ko na dyes. Kaya ayun, sana naman ay mapanood nyo na to at malaman nyo na yung ginagamit natin na dyes. Ayun, simulan na natin agad ang pag-reverse tie-dye.
After kong inahon sa soda ash mixture, binalot ko siya ng damit, saka ko idinryer para matuyo agad or maging damp. Nakaka-bad trip. Hindi, yung kasi 'di ba nung dinryer ko, hindi dapat maging ganun yung resulta niya, hindi dapat maging ganyan. Ang gusto ko kasi mangyari diyan, kaya ako siya binalutan ng damit or ng tela. Gusto ko ma-maintain pa rin yung pagkaka-fold natin na yung pa-circle nga. Then anong nangyari sa kanya, sumabog. Ayun, so ngayon punta tayo sa plan B. Na dapat kukulayan ko siya nung naka-fold dapat na ganun. Pero no choice tayo, kaya imamano-mano ko siya. At yun nga pala, kung gusto nyo mag-avail nung gantong design, pwede rin naman kayong umorder sa amin sa aming Facebook page na Tali at Kulay. Ayan. Kung may mga gusto kayong design, marami po kaming nakapost na mga tie-dye shirts dyan, iba-ibang design. Then meron din tayong mga hoodies na limited edition. Ayun, kung gusto nyo mag-avail, avail na kayo. Message nyo lang kami. At bibigyan ko kayo ng discount. Basta sabihin nyo lang na pinanood nyo yung video na to, bibigyan ko kayo ng discount. Promise yan. Then yun mga tol, kung may natutunan kayo dito sa video na to, ay maraming salamat. At ayun, kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na gagawin na video. Then sa mga susunod ko na upload, baka mag-upload din ako ulit ng mga custom shoes. Dahil hindi lang naman pagtatayda yung ginagawa ko, nagko-custom din ako ng shoes, ng jacket, then ng kahit anong pwedeng i-custom, basta kaya natin. Yun lang mga tol, maraming salamat. Huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe at huwag niyong kakalimutan na i-like yung video na to. Syempre, share nyo na rin para sulit-sulit na, di ba? Maraming salamat mga tol. God bless us all.